Ayan, good day po sa ating lahat. So, meron ako dito. Ito ngayon yung aking finished product. Yung finished product natin ngayon, hindi lang siya face, meron na rin siyang body. May kamay, may details yung kamay, and then may paa, at may sapatos. So, to start, balikan lang natin yung, kung nakalimutan nyo po kung paano gumawa ng muka, pwede nyo balikan yung mga nauna nating videos. Pero meron din tayong i-recall din natin kung paano ba. So paano ba natin ginawa yung hair at saka yung faces yesterday. So may ni-ready na po akong mga shapes na gagamitin natin dito sa slides para mas madali na sa atin. So ito yung ginamit natin kahapon, yung circle, na paano natin yan ginagawang semicircle. So papakita ko lang po ulit, meron tayong circle. Tapos, meron tayong yung maglalagay ng rectangle. Yung rectangle, ilalagay natin sa gitna. I-click natin both na shapes, silang dalawa. Para mag-click ng dalawa, control, tapos click, click, select, select, and then format, merge shapes, and then subtract para ang maiwan lang ay yung semicircle. Kung ano yung una nyong kinlik, yun yung part na may maiiwan. So, meron na ako semicircle. Next naman, palalagyan ko ng hati yung hair na triangle ang ginamit ko. So, nilagyan ko lang siya ng triangle. Tapos, i-adjust natin na magkapantay sila ng line. Lakihan natin. Ayan, dapat pantay po yung line niya. And then, select both. Tapos, ganun ulit. This time, hindi subtract kasi pag sinubtract, lahat sila mawawala dahil magkapatong sila. So, ang gagamitin natin is yung combine. Kaya lang may naiwan tayong line dito sa baba. So, no outline tayo para mabawasan. If meron pa rin, ibaba nyo lang po yung rectangle. Yung triangle. Para mawala yung line na yon. Okay, tapos, i-drag ko lang siya papunta dun sa circle na mukha. Tapos, nilagyan ko lang ng shape na to para lang hindi flat na circle lang yung hair niya. Na dapat magka-same ng color para hindi halata. Ayan. Tapos, yung back part. So, nag-copy-paste na lang din ako. Control-C, Control-V. Pag nasa ibabaw, format, tapos send to back. Tapos, i-adjust yun na lang siya sa likod. Ayun, nasa likod siya. Yan. So, meron na tayong complete na face. So, next naman is yung body. Ang ginamit ko dyan ay rectangle na circular yung edge. So, ito. Yung rectangle, rounded corners pala ang tawag doon. Rounded corners. So, ayan. Pero, hinati ko din siya. So, again, same function. So, maglalagay ako ng isa pang shape na panghati. Tapos, select and then select both. Kung ano yung unang select, yun yung mababawasan. Kung ano yung unang shape na pinindot, yun ang mababawasan. So, magiging ganyan na siya. So, para yan naman dun sa arm, meron akong naka-ready dito na mga rectangular na rounded corners also. Yan din ang ginamit ko. Na pinaltan-paltan ko lang ng kulay. So, puro ayan. And then, circle. So, ito, pag sasama-samahin lang natin siya, pag didikit-dikitin lang natin. So, pwede nyo paltan kung anong prescribed color nyo. Pero, ang ginamit ko, syempre, yung kakulay ng muka. So, pag sasama-samahin lang natin siya, para makabuo tayo ng
kamay. So, pagaganahin lang natin ang ating imagination. So, pwedeng select all. Dahil naka-ready na siya, pwede nang i-select all yun. Tapos, ibababa ko na lang. Pero, para makita nyo po, pwedeng isa-isa. Para mai-adjust nyo kung saan nyo ilalagay yung mga daliri. So, ayan. I-adjust lang natin. So, mas mataba yung thumb. Yan. So, meron na akong kamay. So, para ma-drag ko siya anywhere ng buo, so, ise-select ko lang yung part na yon. Hindi pwedeng, so, ito na. So, balik tayo. Select lang lahat. Namatay yung laptop kanina. So, hindi pwedeng select all kasi mapipili kahit yung hindi kailangan. So, drag nyo lang yung mouse kung ano lang yung needed nyo. Tapos, group. So, para saan yung group? Para mabuhat nyo siya ng isang buo kasi hiwa-hiwalay na shapes yan. Mahirap kung hiwa-hiwalay nyo ulit siyang ililipat. So, meron na tayo ngayong dalawa. Kaya lang, kung meron ka lang isa, so Control C, Control V, kaso parehas na nakaharap sa iisang side. So, para mabago natin yan, dun tayo sa rotate. So, ayan. Makikita nyo, pag rotate, para humarap sa kabila, rotate horizontal. So, ayan na siya. So, meron na tayong kaliwa at saka kanan na braso. So, idikit na natin siya dun sa ating body. So, next naman, so meron na tayong katawan. So, ilagay lang natin dun sa ulo natin kanina, dun sa head ng bata. So, ayan siya. Tapos, select lang natin. And then, copy, paste. Tapos, para makita yung leeg, send to back. Yan. Tapos, adjust na lang kapag hindi tama yung pagkaka-adjust natin. Yan. So, akit natin. Group. So, naka-group na yung isang buong ano natin. So, next naman is yung legs niya. Yung damit niya, yung pants niya. So, delete natin to. So, para makita nyo. So, ito naman ay para sa pants. Yung semicircle, marunong na kayong gumawa niyan. And then, rounded, ulit. Rectangle with rounded corners. So, ayan po. So, iakyat lang natin para para mas makita. So, magtataka kayo, bakit pinaghiwalay ko pa? Bakit naghiwalay pa ako ng dalawang para sa legs kung pagdudugtungin ko rin naman? So, later, i-explain ko bakit sila magkahiwalay. So, ang ginamit natin is semicircle pa rin para sa sapatos. Hatching na ako. Okay, so select all. Tapos, copy-paste. Tapos, send to back. Ayan. Tapos, adjust na lang natin. Oops, may lumabas na part. Select ko ulit. Tapos, adjust. Okay. Meron talagang nakalabas. So, isa-select ko yung, dalakihan natin yung damit. Yan. Ayan, nauubo ako. Sorry po. So, ito na. Bakit ko nilagyan ng, i-group ko muna to. So, bakit ko nilagyan ng dalawang rounded corners,
dalawang rectangle na may rounded corners. Tapos, pinagdugtong ko lang din naman. So, para yan, in case gusto kong bagu-baguhin yung itsura niya na ganito. So, halimbawa, gusto ko yung medyo makulit yung itsura. So, papalitan lang natin yan ng iuusog-usog lang. So, para naka-ready na. So, halimbawa, ganito, yung parang makulit. So, edit-edit lang natin yan. Rotate lang. Depende sa preference nyo. Para siyang naging paa ng no, ng kabayo. Tapos, Control-C, Control-V. Tapos, paste ko lang siya. Tapos, send to back. Yan. Ayan. So, kukopihin ko yung face no. So, pag may nagawa na, pwede na siyang copy paste na lang eh. Tapos, edit na lang kung ano yung gusto nyong pwesto or anong gusto nyong forma. So, kukopihin ko yung muka, i-ungroup ko muna. Kasi yung mukha lang ang gusto ko eh. So, ise-select ko yung face. Ayan, deselect natin yan. Ayan. Tapos, copy. Tapos, i-move ko na. Arrow keys ang ginagamit ko minsan sa pag-move. So, ayan. So, parang parang mas makulit yung itsura niya. Mas happy. So, pwede mong i-move na lang yan. Kasi, meron ka na pre-made. Hindi naman pre-made. Nagawa mo na. So, pwede ka nang mag-edit-edit ng kung anong gusto mong itsura niya. So, ayan. Tapos na. Meron na tayong lalaki. Meron na tayong full body.